Hi! Kami nga pala ang Pamela and Uriel. Welcome sa kusina namin. Ngayon, magluluto kami ngayon ng adobong manak. So ngayon, ini-slice siya ng maliit ang bawang. Ayan, hirap na hirap siya. Moving on, ngayon naman, binabalatan niya at hinihiwa ang sibuyas. So, habang naghihiwa si Darling ng sibuyas at bawang, eto pala ang manak. Pinapatuna ko ang ice. A few minutes later. Okay. Kailangan natin ng bawang, sibuyas, mantika, suka, at toyo. Yeah. And of course, ang manak. Una, paanitin ang kawali. Hayaan natin na uminit ang kawali. Saka natin ilagay ang mantika. Lagyan ng mantika. Hayaang uminit ang mantika. Ihalo ng mabuti ang sauce hanggang ma-absorb nito ang toyo at suka. Ilagay ang bawang. Tapos, ilagay ang sibuyas. Tapos, ilagay ang manak. Sangkutsahin. Okay. Ngayon, takpan para mag-distribute ang heat sa loob ng kawali. Ngayon naman, ilagay ang suka at toyo. Haluin at haluin. Takpan. Itaas ang flame. Hayaang kumulo ng 10 to 15 minutes hanggang ma-absorb ng manak ang sangkap. 15 minutes later. Patayin ang kalan. Ngayon, patayin ang kalan. Tapos, lagyan ng paminta. Hayan, handa na ang adobo manak. Kain na na. Ang sarap-sarap.